Kinumpirma ni Petron President and CEO Ramon Ang na magsasara na ang kanilang refinery sa Limay, Bataan sa susunod na buwan. Matatanda ang October 27 nang magbabala si Ang sa napipintong refinery shutdown kung hindi aaksyonan ng gobyerno ang daing ng mga oil importer at refiners. Isa ang excessive tax o napakalaking bayarin sa buwis sa mga dahilan kung bakit magsasara ang refinery. Pinapatawan kasi ng 12% value-added tax ang imported na krudo na siyang pinoproseso sa refinery bago ibenta sa merkado. Ang refined crude oil ay muli na namang papatungan ng 12% VAT at excise tax. Hindi hamak umanong mas mura ang gastusing buwis ng mga oil importer na tanging VAT at excise tax lamang ang binabayaran sa kanilang mga inaangkat na refined oil products. Nilinaw rin ni Ang na nailapit na nila sa Bureau of Customs, BIR, DTI at Department of Energy ang kanilang problema sa tax imbalance. Ang kasalukuyang tax regime ay mas nakapagpabigat umano sa financial problem na kinahaharap ng Petron. Sa katunayan, 14.2 billion pesos ang net loss ng kumpanya sa unang quarter ng taon, malayong-malayo sa 2.6 billion net income noong kaparehong buwan ng 2019. Samantala, sinabi ni Energy Secretary Alfonso Cusi na ongoing na ang kanilang dialogue sa Department of Finance upang agad masolusyonan ang tax concern ng Petron. Tiyak na may epekto raw kasi ang shutdown sa presyo ng mga bilihin at energy security ng bansa. May kapasidad kasi ang naturang refinery na makagawa ng 180,000 barrel per day ng langis. Binigyang punto naman ni Ang na hindi permanent ang isasagawang refinery shutdown. Sa oras na magbalik sigla muli ang estado ng ekonomiya, ay muli silang magbabalik operasyon. Mayroong higit 1,000 empleyado ang Bataan Refinery. Rainiel Pawid, CLTV News.